Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal was-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Mga minamahal kong mga magulang at mga kapatid sa panampalataya magandang araw po sa inyo lahat Natitiyaga po ay ipagpatuloy natin ang ating pag-aaral patungkol sa talambuhay ni propeta sallallahu alayhi wa sallam Pagkatapos ng Uh, pag muslim ng napakaraming mga taga Madina at sila ay pumunta sa taunan na Hajj sa sa Mecca para kanilang uh, tulungan at magpakita ng suporta nila kay Propeta sallallahu alaihi wasallam ang mga taga Madina ang karamihan sa kanila ay inutusan si Allah inutusan ni Allah Subhanahu wa ta'ala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya ay maghijrah. Dahil nakita niya ang pagpapahirap sa kanya ng mga hindi mananampalatayang Quraysh, ganoon din ang mga kanyang mga kasamahan na sila ay pinapahirapan ng mga hindi mananampalatayang Quraysh. At dahil dito, may mga sahaba na nauna silang naghijrah papunta ng Madina. Sa buwan ng safar, sa pangapaglabing apat taon, panglabing apat na taon ng pagkapropeta ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagtipon-tipon ang mga taga Makkah, ang mga hindi mananampalataya na taga Makkah upang pigilan nila, pigilan nila ang ginagawang pagpapahayag ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na ito ang pagsamba sa nag taga tagapaglikha. Dahil dito ay kabilang sa sinabi o nagsalita sa kanila sa panahon na ito ay si Abu Jahal. At sinabi ni Abu Jahal na meron akong sasabihin sa inyo na ito ang pinakamagandang solusyon para mapigilan natin ang uh, gawain ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaniyang sinabi na kukuha tayo ng mga kabataan, mga mga ma, malalakas na kabataan sa bawat mga tribo angkan ng Quraysh at iba pang mga nakatira ng malaking pamilya sa Makkah. At sila ay bibigyan ng kanilang espada at lahat sila ay pupunta sa lugar ni Muhammad at papatay nila si Muhammad. Lahat sila ay papatay kay Muhammad at pagkatapos nito ay walang magagawa ang pamilya ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam dahil itong tinatawag na Banu yung Banu Manaf na uh, ito yung tinatawag na isa sa angkan ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Wala silang magagawa kundi tanggapin ang bagay na ito dahil hindi pwede na sila ay gumanti dahil lahat ng tribo pamilya na nasa loob ng Makkah ay kabilang sa pumatay sa kanilang anak na si Muhammad. At dahil dito ay natuwa naman ang mga uh, tinatawag na hindi mananampalatayang Quraysh at nagkaisa sila sa gawain na ito, napapatay nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit hindi sila magtatagumpay dahil si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pinapangalagaan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil dito ay ibinalita uh, ni Allah subhanahu wa ta'ala kay Jibril alaihi na sabihan mo, balitaan mo si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabi na balak ng mga ng mga tinatawag na mga Quraysh. At dahil dito, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung kausapin siya ni Jibril alaihi salam ay sa umaga na yun, ay pumunta siya kay Abu Bakr as-Siddiq at kinausap niya na sila lang na mag-isa at sinabi niya na, pinahintulutan ako ni Allah subhanahu wa ta'ala na ako ay maghijrah, lumabas mula sa Makkah at ito yung pagkakataon na uh, pinahintulutan ako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya hiningi naman ni Abu Bakar al-Siddiq na makasama siya sa paghijra ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sinabi niya na ikaw ay aking makakasama insya Allah. At ganun nga, kabilang sa mga nabanggit ng ating mga ulama, yung uh, niya si Ali. Uh, inutusan niya si Ali bin Abi Talib yung pinsan niya, anak ng kanyang tito na si Abu Talib, na ikaw ay humiga at manatili sa aking higaan, sa aking bahay. At pinangakuhan siya ni Propeta sallallahu wasallam na walang mangyayari sa kanya. Si Ali bin Abi Talib ay kanyang iniwan nung siya ay maghijra sa dalawang bagay o sa isang bagay upang ibalik ni Ali bin Abi Talib ang mga kayamanan na ipinagkakatiwala ng mga Quraysh kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa ito sa patunay na kahit ang mga Quraysh na sila ay nagsasabi na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sinungaling, siya ay salamangkero at iba pa, sila ay nagtitiwala sa kanya, iniiwan nila ang kanilang mga kayamanan, pinagkakatiwala nila kay Propeta sallallahu alaihi wasallam ang kanilang mga kayamanan. Patunay na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kabilang sa kanyang katangian ay ang tinatawag na siya ay mapagkakatiwalaan. Ang tiwala nila kay Propeta sallallahu alaihi wasallam kahit na kinakalaban nila sila nagsabi ng masama sa kanila. Dahil kilala nila ang pagkatao ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil dito, uh, nagkaisa itong mga uh, mga kabataan, mga binata, mga malalakas na mga mga kabataan ng kada tribu ng nasa Makkah. Sa gabing yun ay nagkaisa sila. Lahat sila ay mayroong espada. Pinuntahan nila ang bahay ni Propeta Muhammad SAW. At kapag lumabas si Propeta SAW ay papatay nila. At lahat sila ay papatay sa kanya dahil yun ang utos sa kanila ng kanilang mga pinuno. At upang mapigilan nila ang pagpapahayag na ito yung Kap, uh, kapahayagan ng pagsamba sa nag-iisang tagapaglika. Subhanallah. Dahil sa kanilang pagmamalaki ay umabot sila sa ganitong uh, pamamaraan na papatay nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit sa gabing 'yon ay lumabas si Propeta sallallahu alaihi wasallam at kumuha siya ng tinatawag na buhangin at ito ay nilagay niya sa kanilang mga ulo at sila ay hindi nila nakita si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang paglabas mula doon sa kanyang tinatawag na tahanan dahil ito sa kakayahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil siya ay ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sila ay nakatulog, hindi nila napansin ang paglabas ni Propeta sallallahu alaihi wasallam hanggang sa kinabukasan noong halos sisikat na ang araw ay mayroong dumating na isang lalaki at nakita niya yung mga kabataan na ito. Sinabi niya sa kanila, na bakit kayo nandiyan? Sinabi nila na hinihintay namin si Muhammad. Sabi niya, siya ay dumaan sa inyo. At nilagyan pa niya ng mga buhangin ang inyong mga ulo. Ngunit hindi niyo napansin. At tinignan nila, hinawakan nila ang kanilang mga ulo at nakita nila yung mga buhangin. At pinasok nila ang bahay ni Propeta sallallahu alayhi wa At nakita nila na ang nandoon ay si Ali bin Abi Talib. Ang akala nila si Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa Ngunit noong tingnan nila ay si Ali bin Abi Talib. At sinabi nila, nasaan si Muhammad? Sabi niya, hindi ko alam kung nasaan si Muhammad. dahil dito, ay uh, si Propeta Muhammad SAW, kabilang sa kaniyang mga uh, mga hikma na binigay sa ng Allah subhanahu wa ta'ala karunungan, yung tactics na ginamit niya. Nung siya ay naghijra, lumabas kasama si Abu Bakr as-Siddiq, kasama si Abu Bakr as-Siddiq, hindi sila lumabas ng galing mismo sa Makkah papunta ng Madina. Hindi sila diretsong umalis papunta ng Madina. Bagko si Propeta sallallahu alaihi wasallam ay siya ay pumunta sa likod ng Makkah. Ha? Likod ng Makkah hindi yung papunta diretso sa tinatawag na uh, Madina. Siya ay papunta sa Jabal Athur. Ito yung papunta ng Jeddah. Jabal Athur. Siya ay umakyat doon kasama si Abu Bakr As-Siddiq doon sa tinatawag na Kuweba doon at sila ay nagtago doon nang halos tatlong araw, tatlong araw sa Jabal Athur. At, At kabilang uh, sa nabanggit ng ating mga ulama ay si Abu Bakr as-Siddiq. Sila ay pumasok sa tinatawag na kweba, ay hindi na pinapasok si Propeta sallallahu alaihi salam maliban na nilinis niya, niya kung ano ang nandoon sa tinatawag na uh, kweba ng Thawr, uh, gari Thawr. Nung nakapasok na si Propeta sallallahu alaihi salam kasama si Abu Bakr sila ay nagtago doon. Ay Uh, tinakpan ni Abubakar Siddiq ang mga butas na lugar doon sa tinatawag na kuweba dahil maari may mga ahas doon na uh, ito ay nagmula doon sa mga uh, butas doon sa kuweba. At kumuha siya ng damit sa ibang mga damit niya, sa ibang riwaya, kumuha siya sa uh, mga ibang parte ng kanyang damit at kanya itong nilagay doon. At ang ibang hindi niya nalagyan ng takip ay nilagay niya ang kanyang mga paa at ang kanyang kamay. At nabanggit sa riwaya na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay natulog. Natulog, ha? Siya ay nakasandal sa kanya, natulog si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa pagkakataong ito ay tinuklaw ng ahas si Abu Bakr As-Siddiq. At pinigilan ni Abu Bakr As-Siddiq ang kaniyang tinatawag na sakit na nararamdaman kahit na napakasakit 'yon dahil ayaw niya magising si Propeta sallallahu alaihi wasallam hanggang sa sobrang sakit ay hindi napigilan ni Abu Bakar As-Siddiq na uh, tumulo ang kanyang luha at ito ay nahulog kay Propeta sallallahu alaihi wasallam naging dahilan na nagising si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at tinanong niya si Abu Bakr, ano ang nangyari sabi niya tinuklaw ako ng ahas o propeta ng Allah at kinuha ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang paa ni Abu, Abu As-Siddiq at kanya itong uh, tinatawag na Uh, dinuraan at ginamot at nagdua siya kay Allah Subhanahu wa ta'ala at ayon kay Abu Bakar as-Siddiq halos bumalik ang tinatawag na kaniyang uh, balat na parang walang na, walang nangyari sa kanya na uh, tinatawag na pagtuklaw sa kanya ng ahas ito ay kabilang sa mga himala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ito ay mula kay Allah Subhanahu wa ta'ala Kabilang din sa ginagawa ni Propeta s.a.w. ay si Abdullah bin uh, bin Abu Bakr o Abi Bakr, ni anak ni Abu Bakr as siddiq na si Abdullah ay siya ay tinatawag na pumupunta uh, kina uh, Propeta Muhammad sallallahu s.a.w. at ki Abu Bakr at nagbibigay siya ng pagkain at nagbibigay siya ng balita sa kanila kung ano yung ginagawa mismo ng uh, tinatawag na mga uh, tin, uh, tinatawag na mga Quraysh sa panahon na ito. At sa mga panahon na ito, dahil tatlong, halos tatlong araw na natili si Propeta Muhammad sallallahu alayhi sallam dito kasama si Abu Bakr sa tinatawag na Kuweba ng Hira. At dahil dito ay uh, nagbigay ng uh, tinatawag na reward. Gantimpala ito mga Quraysh, na hindi man na mga Quraysh, ng isang daang kamelyo sa sino mang makapagturo kay Propeta Muhammad sallallahu alayhi sallam. Ha? Kung baga sa atin ay dead or alive. Kung anong pamamaraan may turo mo ay bibigyan ka ng ah, tinatawag na isang daang kamelyo sa panahon na ito ay ah, napakalaking kayamanan yun. At kabilang sa mga naghanap sa kanya ay ah, tinatawag na si suraka Bin Malik. Si suraka Bin Malik. Kabilang sa mga naghanap. At bago yun, isang araw nung dun sa tatlong araw na yun ay umakyat may mga umakyat umakyat doon sa tinatawag na Thawr. habang nakatago si propeta sallallahu alaihi wasallam at si Abu Bakr doon sa Kuwait at sinabi ni Abu Bakr na ya Rasulullah kung sila ay ibababa lang nila yung paningin nila dito sa baba ay makikita tayo ng mga hindi mananampalatayang Quraysh na na sila ay naghahanap sa kanila. Ngunit si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanyang sinabi sa ibang mga riwayah, ma dhannu ka ya Abu Bakar bi thunayni thalithuhuma. Ano sa tingin mo o Abu Bakar ang dalawang tao tayo, ikaw at ako, nakasama natin si Allah. Chak na tayo ay hindi papabayaan ni Allah. Tayo pangangalagaan ni Allah subhanahu wa ta'ala. At pagkatapos, isa sa mga ginawa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay binigyan niya si Abdullah bin Urayqit bin Urayqit isa sa mga hindi mananampalataya hindi siya mus, hindi siya muslim sa panahon na ito at pinagkatiwalaan siya ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at binigyan siya siyempre ng kapalit sa kanyang pagtulong kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at dahil dito siya ay uh, sinabi niya na sa pangatlong araw ay pumunta ka sa lugar na ito sa El at nagdala siya ng tinatawag na kanilang uh, sasakyan na Uh, magagamit nila na kamelyo papunta ng tinatawag ng Madina. At nung sila ay naglakbay na, dahil lumating na itong pang, pangatlong araw, sila ay naglakbay, paikot sila mula sa uh, Garithau, paikot sila papunta ng Madina. Hindi sila diretsyong pumunta ng Madina. Paikot sila dahil sa likod sila dumaan upang makaiwas sa paghahanap ng mga Quraysh. Itong si Suraka bin Malik, siya ay uh, narinig niya itong isang daang kamelyo na ganti pahala sa sino mong makapagturo, makahanap kay ay propeta Muhammad sallallahu alaihi at siya ay naghanda at hinahanap niya rin kasama siya, siya naghanap at noong uh, itong si Suraka ay mahinakita siya na ito si na Muhammad uh, propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at saka si Abu Bakar at dahil dito ay kanyang tinatawag na uh, nakita na sila pala ito hinabol ni Suraka bin Malik si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at saka si Abu Bakar ngunit nung siya ay papalapit na ay natumba ang kanyang kabayo subhanallah natumba ang kanyang kabayo at nung binuhat niya ay halos hindi na makatayo ang kabayo alam ni dito nalaman ni Suraka bin Malik na itong si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pinapangalagaan ni Allah subhanahu wa taala muli ay sinubukan niya muli pero kapag siya ay papunta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay yung kanyang kabayo ay natutumba. Subhanallah. At dito naramdaman na isip ni Warak uh, ni Suraka, ha? Huh? Uh, Suraka bin Malik na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mayroong nangangalaga sa kanya. Kaya siya ay uh, nagsalita lamang at tinawag niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at saka si Abu Bakar na sinabi niya na tunay na mayroong nakapatong sa ulo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung sino makapagturo sa iyo. Ngunit sabi niya ay, uh, sinubukan niya pero dahil nga sa naramdam naramdaman niya, nakita niya na siya ipinapangalaga ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaya humingi lamang siya kay uh, Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang nabigyan siya ng tinatawag na na uh, ng gantimpala. At dahil dito sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na itago mo kami, ibig sabihin wag mong uh, wag mo kaming isumbong. At pinangakuan siya ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na bibigyan siya ng gantimpala. Kabilang sa mga nangyari sa paglalakbay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay noong sila ay dumaan sa kayma ni Ummu Ma'bad. Itong kayma ito yung lugar na parang parang tent lang siya kung sa atin na ito ay nasa gitna ng desyerto sila ay uh, tinatawag na nag nagaalaga ng mga hayop. At nung sila ay dumating dito, pumunta doon si Abu Bakr As-Siddiq at saka si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tent, tent na ito ni Ma'bad at nagtanong sila kung mayroong mayroon silang maiinom na uh, tinatawag na nagatas. At sinabi niya na wala dahil uh, nasa uh, labas yung asawa niya. Galo din nakakasama niya yung tinatawag na mga mga alaga nila ng mga hayop. Nakita niya ang isang tupa na napakahina, halos napakahina. Tinanong niya, uh, ano itong ano, uh, tupa na ito? Sinabi ni Umumaabad na yan ay napakahina, uh, halos naiwan siya kaya napakapayat. Sabi niya, papahintulutan mo ba na kumuha ko ng gatas sa tupa na yan? Sinabi ni Umumabad na kung kaya mo, ay ikaw ay tinatawag na kumuha. Hinawakan siya ni Propeta sallallahu alaihi wasallam at ganun din na siya ay nagduah kay Allah subhanahu wa ta'ala at biglang lumabas mula sa kanya, biglang naging uh, malusog ang tinatawag na tupa na yon at nakakuha sila ng gatas, nakainom silang lahat at ganun din na mayroong pang na nalagyan, na nalagyan ng gatas kabilang ito sa mga himala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganun din, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam nung sila ay paparating na, sa Medina dahil sila nagijira mula makapapuntan papunta ng Medina sa araw ng Lunes sa panglabing walo araw sa buwan ng Rabiul awwal sa panglabing apat na taon ng pagkapropeta ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam sila ay dumating sa Medina at unang dating ni propeta sallallahu alaihi wasallam sa Medina ay sa Quba siya ay unang dumating at pumasok sa tinatawag na lugar na Quba na ito ay uh, unang pagdating niya sa Madina. Ang mga tao sa panahon na ito ay halos ang iba sa kanila hindi nila alam ang mukha ni propeta sallallahu alaihi wasallam kaya matagal sila naghintay nung nalaman nila na si propeta sallallahu alaihi wasallam ay naghijra. Hinihintay ng mga taga Madina ang pagdating ng liwanag sa kanila na ito si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At bilang paalala, yung kanta na Tala'a al-badru alayna. Yan po ay walang tinatawag na matibay na katibayan. Yan po ay uh, kinantah ng mga ng mga sahaba o ng mga taga Madina. Wala pong matibay na katibayan yan ayon sa ating mga ulama. Ngunit sila ay kabila sa mga riwaya ay sila ay tuwang-tuwa dahil sa pagdating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sa araw ng lunis na yun, ay bumaba si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa uh, pamilya ng Bani Hamr bin Auf. Siya ay bumaba doon. At pagkatapos noon, sa apat na araw na ito ay ipinatayo ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ang Masjid Quba. Ang pinakaunang itinayo ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa sino mang nakapunta na Madina ay ang Masjid Quba. Ang Masjid Quba na kung saan ang sala dito ay napakainam. Dalawang rak'ah na sunna na ikaw ay maglinis kapag galing ka ng hotel, galing ka ng bahay, papunta doon at magsagawa ka ng dalawang raka sa Masjid Kuba. Napakainan po, malaking gatipala na ibibigay ni Allah subhanahu wa ta'ala sa sinuman na makapagsagawa dito ng sala. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mismo ay tumulong sa pagpapatayo ng Masjid Kuba. At pagkatapos nito, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay sa araw ng Juma'ah, ay siya ay sumakay sa kanyang tinatawag ng kamelyo at kanyang sinabi, nagpadala siya ng sulat o balita sa Banu Najjar. Ang Banu Najjar ay kabilang sa mga tribo, mga pamilya sa Madina na ito ay mga kamag-anak ng nanay ng kanyang lolo na si Abdul Muttalib. Si Abdul Muttalib ay uh, yung tinatawag na kaniyang side sa kaniyang nanay ay pamilya niya itong Pamilya ng Najjar o tribo ng Najjar. Kaya siya ay, uh, siyempre, bilang uh, paggalang sa kanila, pagpapak pagpapakita ng respeto sa kanila, ay gusto niya na siya ay dumaan sa kanila at bumaba at bumisita sa mga pamilya ng kanyang lolo. At siya inabutan ng Salatul Jum'ah sa isang lugar na ito ay papunta ng Madina, o papasok sa Madina, na tinatawag na Bani Salim bin Auf kung saan dito nagsala si Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam ng Salatul Jum'ah, inipo nila mga tao at dito unang nagsala si Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam ng Salatul Jum'ah. Si Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam siya ay pumasok sa, mag uh, sa loob ng Madina. Siya ay pumasok sa loob ng Madina at ang uh, kanyang sinabi dahil sila ay pinag, uh, siya ay pinag-aagawan at kanyang sinabi na hayaan nyo ang kamelyo na ito kung saan siya uupo, kung saan siya titigil dahil siya ay Uh, mayroong nag sa kanya na si Allah subhanahu wa ta'ala kung saan siya titigil. At dahil dito, uh, pagkatapos ng paghijuran ni Propeta sallallahu alayhi wa sallam, nung siya ay dumating na sa loob ng Madina, siya ay nakabisita sa kanyang uh, tinatawag na mga mga pamilya din, ay dumating din, mga ilang araw, dumating din ang kanyang mga kapamilya sa uh, Magka, ang kanyang asawa na si Sauda, ang kanyang anak na si Fatima, si Umkul at si Usama bin Zaid, si Umu Ayman. Ganon din ang mga anak ni Abu Bakr as-Siddiq maliban kay Zainab na anak ni Propeta sallallahu alaihi wasallam dahil siya ay nagpaiwan dahil sa hindi pa nagbumuslim ang kanyang asawa na si Abil As bin Ar-Rabi'. Hindi pa nag ah, hindi pa siya nagmumuslim sa mga panahon na ito kaya siya ay nagpaiwan. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam no siya ay nakapasok na sa Madina ay kanyang sinabi na hayaan nyo ang kanyang kamilyo kung saan siya. At pagkatapos ay yung uh, kamelyo ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay umupo sa isang lugar. Itong lugar na ito ang pinatayuan ng masjid ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ito ay pagmamayari ng dalawang ulila. At pagkatapos ito ay binili ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang lugar na ito at nagpinatayo ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ang Masjid An-Nabawi, Masjid ng Propeta sallallahu sallallahu alaihi wasallam. At pagkatapos nung ipatayo ng masjid ng propeta sallallahu alaihi wasallam, nagpatayo siya ng mga bahay sa gilid ng masjid at dito ay uh, yung mga kwarto ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwarto ng kanyang mga asawa, si Sauda at saka si Aisha sa mga panahon na ito. At dahil dito, uh, kabilang sa mga ginawa ni propeta sallallahu alaihi wasallam nung unang pagdating niya sa tinatawag ng Madina ay ipinatayo niya ang Masjid an Nabawi. Masjid ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam kung saan sila dito nag-ipon-ipon, saan sila nag-aaral, saan nagbibigay ng payo si Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Ito yung pinakaunang ginawa ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Kabilang din sa ginawa ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam sa kanyang pagpasok sa Madina ay ang kanyang pagkaginawang pagkakapatiran ng mga taga Makka at saka taga Madina. Ang mga taga Makka tinatawag na muhajirin. Sila yung mga muhajir, mga muhajirin. Sila yung lumikas mula sa Makka papunta ng Madina. Ang mga ansar, sila yung mga taga Madina. Na ang Madina, bago patawagin na Madina Nabi, ay Yathrib. Ang pangalan ng Madina ay Yathrib. Bago ito tawagin na Madina ni Propeta SAW. Dahil ito, tinatawag sila na ansar. Ibig sabihin sila yung tumulong kay Propeta SAW. At ito ay naipon sa pamamahay ni Anas bin Malik na sila ay pitongpong mga kalalakihan na ginawang magkakapatid ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam at kabilang sa kahulugan ng pagkakapatiran na ito ay matanggal sa paniniwala o gawain ng mga tao ang gawain ng uh, tinatawag na gawain ng Jahiliya, kamangmangan. Iwasan yung tinatawag na uh, pagiging Uh, yung iba, pagiging taasob, ibig sabihin, ay ang mahalaga lang sa kanya, yung tribu niya, mahalaga lang sa kanya, yung puti o yung itim, ang mahalaga lang sa kanila, yung tinatawag na kanilang mga uh, kanilang mga, o kaya mayaman, kundi sa Islam, ay pantay-pantay. Itim, puti, magkapatid, mayaman, mahirap, ah, anumang pamilya yan, magkakapatid sa Islam. Kaya sa Islam, kabilang sa turo sa atin ng Islam, ay kapag kapatid mo, Kapag siya ay Muslim, kapatid mo yan sa pananampalataya. Parehas tayo. In akramakum inda Allah at kakum. Ang pinakamainam sa inyo, sinabi ni Allah, ay ang siyang may pagkatakot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabilang sa mga uh, naikwento ng ating mga ulama na nabanggit sa hadith ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, ay ginawa niya magkapatid si Abdurrahman bin Auf at saka si Saad bin Rabi'a. Itong si Saad bin Rabi'a ay kabilang sa mayaman sa taga Madina. At kaning sinabi kay Abdurrahman bin Auf na dahil sila ay naging magkapatid, sinabi ni Abdurrahman bin Auf na uh, o si Saad bin Abi uh, Saad bin Rabi' na ibibigay ko sa iyo ako ang kabilang ako sa pinakamayaman sa Madina at kung gusto mo hahatiin ko ang aking kayamanan, ibibigay ko sa iyo ang kalahati. At mayroon akong dalawang asawa, pumili ka kung sino ang gusto mo at hiwalayan ko at pagkatapos ng kanyang idda ay pakasalan mo. Ngunit uh, kabilang sa kaugalian din ng mga muhajirin hindi nila sinamantala ang mabuting pag ugali ng mga tag ansar Bigko sinabi ni Abdul Rahman uh, bin Auf na uh, siya ay nagpasalamat, ha? siya ay nagsabi na barakallahu fi ahlik wa malik, ganti pala ang ni Allah, biyayaan ka ni Allah sa iyong pamilya at sa iyong kayamanan. Ngunit ituro mo lang sa akin ang asaan ng palengke. Dahil siya ay magsasagawa ng pagtitinda at alhamdulillah naging mabiyaya naman ang pamuhin ni Abdurrahman bin Auf at kabilang siya sa biniyayaan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng kayamanan noong uh, sila ay nanatili sa Madina. Kabilang yan sa mga uh, sinasabi ng ating mga ulama ng kabutihan ng mga taga Madina. Ganun din ng kabutihan din ng mga taga uh, taga Magka, ang mga muhajirin dahil hindi nila sinamantala yung pagiging mabuti ng mga ansar Kabilang din sa ginawa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na pangatlo na pinakamahalaga na ginawa niya ay ang pagpapatuloy ng kasunduan sa pagitan ng mga Muslim at ng mga Hudyo. Dahil sa panahon na ito ay halos nakapalibot sa Madina o yung nakatira sa Madina, karamihan din ay ang mga Hudyo. Dahil dito ay sila ay binigyan ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ng kasunduan na sila ay malaya sa kanilang relihiyon, malaya sa kanilang kayamanan at walang na tinatawag na mga bagay maliban sa sila ay nagkasundo na kung may mga bagay, halimbawa ng sisira sa Madina, sila ay magtutulungan. So, patuloy ang pakikipag-ugnayan ni Propeta Sallallahu sallam Wasallam kahit sa mga Hujo at pakikipagkasundo sa kanila, sila ay malaya na namumuhay kahit kasama nila ang napakarami ding mga Muslim. At sa mga panahon na ito, ay ibinalita ng mga taga-Makka dahil sa paghijrah ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, ganun din ang kanyang mga sahaba sa Madina, na sila ay nagbigay ng babala at uh, nanakot sa mga taga Madina na uh, sila ay aatake sa Madina dahil sa kanilang ginawa na ito pagtanggap sa uh, mga Muslim katulad ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam at ganoon din ang kanyang mga kasamahan kaya ang mga tao halos ay si Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ganoon mga sahaba ay kanilang uh, pinapangalagaan si Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam sila ay uh, tinatawag na Uh, nagbibigay ng gwardiya sa kanya kada araw nagpapalitan sila hanggang sa nung ibinaba kay propeta sallahu alayhi sallam ang aya na wallahu kami ng nas wa na si Allah ay pangangalagaan kanya mula sa mga tao kaniyang sinabi na kayo ay uh, humayo na at uh, ako ay tunay na pangangalagaan ni Allah subhanahu wa taala at dahil dito kaniyang uh, uh, pinaalis o oh, ang kanyang inutusan ang mga nagbabatay sa kanya na sila ay umuwi na dahil tunay na siya pangangalagaan ni Allah subhanahu wa ta'ala. At marami pong kwento sa mga bagay nito kabilang sa uh, isa sa mga taga Madina ang gustong pumatay sa kanya. Pero nung kanyang pagtaas, kinuha niya yung espada ni Propeta at itinaas niya ito, yung espada ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay abiglang uh, biglang kumulog ang kanyang tinatawag na kamay na parang may pumipigil sa kanya at nahulog ang espada na ito at uh, tinatawag na dahil sa pinapangalagaan siya ni Allah. At dahil dito, kabilang yan sa tinatawag na mga uh, himala ni Propeta sall Sallallahu Alaihi Wasallam at ang tiwalan niya kay Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hanggang sa muli, ako po ay nagpapasalamat sa inyo at nawa ay makapulo tayo ng aral at maisabuhay natin mula sa talabuhay ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. At ako po muli nagpapasalamat sa inyo sa lahat ng bumati ng Assalamualaikum Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.